Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jin Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Buino, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi, DG Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Keferes. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga beaker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagawa naman ng nilalang na makapagpaliwanag at makumbinsi ang tatlong mga bata. Nagpakilala itong si Bangkil at naninirahan din sa mundo ng mga engkantong bugoy, alagad at kaibigan ito ni Tata Islaw na lihim na nagmanman doon sa lugar. Alam din itong si Bangkil kung saan ang lugar na pinagtataguan ng mga engkanto doon sa anak ni Manong Donato. Sa kasalukuyan, palabas na ang mga bata sa gubat na iyon at binabaybay na ang lugar papunta ng paknaan kung saan naroroon ang anak ni Manong Donato, at nandoon din ang kawan ng mga mandirigmang engkantong bugoy na mga kakampi ng dalawang mga barangan. Ang mga ito ang kailangan nilang harapin ni Butchok at patumbahin para makuha at mailigtas itong si Lorna, ang anak ni Manong Donato. Habang papalapit ang grupo ng mga bata, pansamantalang tumigil muna ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan. May kinuhang mga damit itong si Bangkil at ipinasiot doon sa tatlong mga bata. Ayon sa engkantong si Bangkil, kailangan na hindi sila mahalata na galing ang mga ito sa mundo ng mga tao. Magiging mas alanganin ang kanilang sitwasyon. Kulay kayong manggi ang ibinigay nitong si Bangkil sa kanila. Kahalintulad din ang kanilang mga kasuotan doon sa karamihan ng kanilang nakikita. Magmula kasi sa kinatatayuan ng mga bata, kitang-kita na ng tatlong mga batang ito ang paligid ng napakalawak na lugar ng paknaan. Marami na silang nakikitang mga engkanto ang pumasok at lumabas sa lugar na iyon. Ayon pa kay Bangkil, kaya ganito karaming mga engkanto ang nandirito sa lugar na ito dahil ang lugar ng paknaan ay ang sentro ng kanilang kalakalan. Iba't iba pa man ang mga itsura ng mga nakikita nilang mga nilalang sa tingin ng tatlo, kahit na isa man sa mga ito ay hindi mapagkakatiwalaan. Ayon pang muli kay Bangkil, ang kinaroroonan nitong si Lorna na anak ni Manong Donato ay nandoon sa isang tagong tirahan ng mga engkantong bugoy. Ang lugar na ito ay napapalibutan ng mga malalakas na mga mandirigma. Matapos naman na maisuot ng mga ito ang mga ibinigay nitong si Bangkil, mabilis nang pumasok ang mga bata doon sa kaloob-looban ng lugar ng paknaan. May mga nakikitang mga nilalang sina Butchok na may dalang mga kakaibang uri ng mga armas. At batay sa mga sinasabi nitong si Bangkil, mga bantay ang mga iyon doon sa lugar. Araw-araw kasi mayroong mga nangyayaring kaguluhan sa lugar na ito. Dahil nga napang-abot na sa lugar na ito ang iba't ibang mga engkanto na galing din sa iba't ibang mga mundo. Maraming mga magnanakaw din sa lugar na ito. At ayon uli kay Bangkil, marami ding mga tao na tulad nila ang mga magnanakaw sa kanilang mundo. May mga tangan na mga mutya ang mga ito, kaya hirap silang mahuli at mapabagsak ang mga ito. Tulad ngayon, may nakita silang tatlong mga katao ang mabibilis na tumatakbo doon sa lugar at hinahabol naman ng limang mga bantay. Ayon sa mga nilalang na napagtatanungan nila, magnanakaw ang mga ito at galing sa mundo ng mga tao. Ang mundo kasi ng mga engkantong bugoy ay kinalalagyan ng iba't ibang uri ng mga ginto.
pilak at iba't ibang mga mamahaling bagay. Napatigil sa paglalakad itong si Butchok. Hindi kasi makapaniwala ang bata na kahit na sa ibang mga mundo, nandoon pa rin ang mga taong gumagawa ng mga kasamaan. Kahit pa sa mundo ng mga engkanto, hindi ito pinaligtas ng mga masasamang nilalang na galing sa mundo ng mga tao. Nais sana nitong si Butchok na makihabol doon sa mga magnanakaw para makabawi din sa mga engkanto. Nais ng bata na linisin ang karangalan ng mga tao. Sa murang pag-isip kasi nitong si Butchok, nakakahiya ang mga pinaggagawa ng mga taong ito dito sa mundo ng mga engkanto. Ngunit agad na pinigilan ito ni Bangkel. Wika ng engkanto. Dudong Butchok, hayaan mo muna ang mga iyon. Hindi pwedeng mayroong mga engkanto ang makakaalam sa tangan mong lakas. Hindi ka nalulubayan ng mga masasamang engkanto pag nagkataon. Mabango pa naman sa kanila ang mga tangan mo, Dudong Butchok. Mayroon pa tayong mas malagang misyon kumpara sa mga iyan. Kaya muling nagpapatuloy sa paglalakad itong si Butchok. Tanong nito kay Bangkel. Ginoong Bangkel, saan naman matatagpuan ang ginagawang ritual ng mga ito para sa kanilang ginagawang barang kay Lula Candida? Ganon din ang aking hinala, Dudong Butchok. Maaaring kung saan nila inilagay si Lorna, nandoon din ang kanilang ritual. Ang gagawin natin, kailangan natin na makapasok sa lungga ng mga engkantong bugoy. Iligtas muna natin si Lorna bago natin wasakin ang nasabing ritual para wala nang balakid at iisipin pa. Sumang-ayon naman agad ang mga bata sa sinasabing iyon nitong si Bangkel. Sa tingin din kasi ng mga ito, mas nakakabuting unahin nila sa pagligtas ang anak ni Manong Donato. Sa kanila, hahanapin ang ritual ng pagsibol. Makalipas ang ilang mga minuto, mayroong isang maliit na kubo doon sa gilid ng mga kakahuyan. Pumasok agad ang grupo nila ni Bangkel kasama ang mga bata. Sa bayan kasi ng Paknaan, maraming mga nilalang din ang mga nakatira doon, bukod pa sa mga dayo. Ang kubong pinasukan nila ni Bangkel ay ang kaibigang engkanto nitong si Bangkel na kasabot din niya sa kanyang mga ginagawang mga pagmanman doon sa bayan ng Paknaan. May nakita ang mga bata na dalawang mga engkanto doon sa loob. Isang malaking bulas ang katawan na mayroong isang mata lamang at isang maliit na nilalang na napakaitim ang hitsura at kulay at isa lamang ang mga paa. Wika nitong si Bangkel sa mga ito. Ang tatlong mga batang ito ay ang sugo ni Tata Islaw para tuparin na ang matagal nang binabalak ng mga ito na iligtas ang anak ni Manong Donato at wasakin ang mga ritual ng mga engkantong bugoy. Mamayang gabi, gagawin na natin ang ating misyon at mga binabalak. Kailangan natin na makapasok doon sa lungga ng mga engkantong bugoy. Ang sagot naman ng nilalang na mayroong isang mata. Mabuti kung ganoon, Bangkel. Mukhang nalalapit na din ang pagsibol. At sa araw na ito, hindi lamang kamatayan ang mangyayari doon sa isang malakas na babaylan sa mundo ng mga tao. Pati na rin, ang mga mahihinang nilalang sa mundong ito ay maglalaho din. Kaya kailangan natin nabilisan ang lahat na ito bago tayo mahuli. Tumayo na din itong si Arcol at lumapit ito doon sa mga bata. Wika ng maliit na engkanto. Hehehehe, gaano ba kalakas ang mga batang ito, Bangkel? Nakakatiyak ba tayong kaya ng mga ito na pabagsakin ang mga mandirigmang bugoy? Mayroon bang kapasidad ang mga batang ito para maniwala tayo na kaya ng mga ito na mawasak ang ritual? Ang sagot naman itong si Butchok na tumiting na din doon sa maliit na engkanto.
Huwag mong pagdududahan ang aming mga kakayahan. Hindi kami nagpunta sa lugar na ito para makipaglaro. Kaligtasan ng aking lula kandida ang aming pakay at napakahalaga ito para sa akin. At pagkatapos, biglang nawala ang batang si Butchok sa kanyang kinatatayuan at sumulpot na lamang ito basta-basta sa harapan ng maliit na engkanto at itinutok ang dalang matalas na grab doon sa nilalang. Muling wika nitong si Butchok. Huwag kang magsalita ng mga walang kwintang bagay. Baka ikaw ang mauunang mawala sa mundong ito. Maagap naman na kumilos ang malaking engkanto para tulungan ang kanyang kasama na maliit na nilalang. Ngunit nagulat na lamang ito nang mayroong magsalita sa kanyang gilid. Nakatutok na pala sa kanyang liig ang mga matutulis na mga kuko ng batang aswang na si Nunoy. Wika nitong si Nunoy. Isang maling kilos mo, papatayin kita agad. Napadilat ang isang mata ng engkanto at napalunok ito ng laway dahil sa gulat at takot. Sa isip ng mga engkanto, napakabilis naman ng mga batang ito na hindi nila nasundan sa kanilang mga mata ang mga kilos ng mga bata. Agad naman na umawat itong si Bangkil at pinahinahon ang mga bata. Wika ng engkanto na nagbibiro lamang ang kanyang mga kaibigang engkanto at wika nitong si Bangkil. Ano ba yung pinaggagawa mo, Arkol? Nasa gitna tayo ng krisis at napaka-importanting misyon. Nagawa mo pang magbiro at maghamon sa mga batang ito. Malayo pa sa kalingkingan ng mga batang ito ang ating lakas. Humingi naman agad ng paumanhin ang dalawang mga engkanto. Pagkatapos, tahimik na nanatili lamang ang tatlong mga bata doon sa loob ng kubo na iyon. Habang doon sa labas, nakikita nila ang pagdaan ng iba't ibang mga uri ng mga engkanto. Pati itong si Butchok, ngayon pa lamang siya nakakita ng iba't ibang hitsura ng mga nilalang na maging doon sa kanilang mundo. Hindi pa niya nakita ang ilan sa mga ito. Maraming mga kaibigang engkanto ang kanyang lula kandida at naging kaibigan na rin ni Butchok ang mga ito. Ngunit unang beses pa ngayon na nakita ng bata ang mga hitsura ng karamihan ng mga ito. Kinagabihan, naghahanda na sina Butchok. Oras na para gawin na nila ang misyon. Kailangan nilang iligtas agad ang anak ni Manong Donato at mawasak ang ritual ng pagsibol. Sa kabilang banda naman, doon sa bahay nila ni Nanay Kanida, nang makitang muli nitong si Luis itong si Manong Donato doon sa likuran ng kanilang bahay, mabilis na itong kinupronta ni Luis. Wika nitong si Luis. Manong Donato, bago pa magdilim ang aking paningin at makakalimutan kong isa ka ding biktima, umalis ka na at lumayo sa lugar na ito. Sa mga pagkakataon na iyon, napakadilim na ang buong paligid. Kasalukuyang nasa loob na ng kwarto ni Nanay Kanida, sina Gabriel at itong si Pablo para bantayan ang matanda. Ayon kasi kay Nanay Kanida, kahit na gaano pa kalakas ang kanyang mga pangontra, kayang-kaya ng mga kalaban nila ngayon na makapasok sa loob ng bahay nila. Kaya kailangan nilang magdubling ingat at magbantay. Samantalang ang dalawang utusan nila ni Nanay Kanida, pinauwi na muna ang mga ito doon sa kanilang mga tirahan para hindi madamay sa mga pangyayaring ito. Habang doon sa likuran ng bahay nila ni Nanay Kanida, nagsimulang maiinis na itong si Luis dahil makailang beses na niyang binalaan at itinaboy itong si Manong Donato. Ngunit parang wala itong narinig at nakatayo lamang sa labas ng bakuran habang nakatitig doon sa bahay nila, doon mismo sa kwarto ni Nanay Kanida. Ngunit ilang sandali, agad na napatigil sa pagsasalita itong si Luis, may napansin ito sa matandang si Manong Donato. Nang maaninag na kasi ni Luis ang matanda, nakita nitong walang kanal ang pagitan ng ilong nito papunta sa bibig.
Kaya agad na napagtanto nitong si Luis na hindi ito tunay na si Manong Donato. Mabilis na din na lumapit sa kanya itong si Lucas. Nasa mga pagkakataon na iyon, nakahanda na ang isang orasyon. Wika nito kay Luis. Luis, umatras na muna tayo. Isang patibong ang matandang iyan. Hindi siya ang tunay na si Manong Donato. Kaya agad na umatras ang mga ito doon sa gilid ng bahay kung saan mas madilim na ang buong paligid. Ngunit ang Manong Donato na nakita nila doon sa gilid ng bakod, bigla itong tumawa at pagkatapos tumalo naman ito patras sa isang iglap lamang na wala na ito doon sa kadiliman. Muling wika nitong si Lucas na bit-bit na ang isang binakuko. Nagkatotoo na nga ang mga sinasabi ni Nanay kanina Luis. Magiging agresibo na ang mga nilalang na ito dahil sa panghihina ng katawan ni Nanay kanina. Kailangan na kalkulado ang ating mga kilos at galaw. Hindi pwedeng magkamali tayo, Luis. Walang kakayahan at lakas si Nanay kanina na makatulong sa atin kung sakali. Hindi na sumagot itong si Luis. Totoo ang mga sinasabi ni Lucas. Agad niyang inaaninag at pinakiramdaman ang mga nilalang doon sa paligid. Bukod pala doon sa nag-anyong si Manong Donato, may iba pang mga nilalang ang nasa paligid ng bahay. Mga kakamping mga engkantong bugoy na inutusan ng magkapatid na barangan na subukan ng mga ito na guluhin ang matandang si Nanay kanida. Sa mga pagkakataon din na iyon, papunta na doon sa kabilang mundo ang dalawang mga bababangis na barangan para dumalo sa pagsibol na iyon at masaksihan ang kamatayan ni Nanay kanida. Ilang oras na lamang kasi magsisimula ng pagsibol ng kanilang ginagawang ritual at sa oras na mangyayari iyon, magiging katapusan na ni Nanay kanida at hudyat na rin ito para isunod nilang patayin ang anak ni Manong Donato at mismong itong si Manong Donato. Mangyayari din ang kinatatakutan ng mga engkanto sa mundo ng mga bugoy na maglalaho ang mga mahihina sa kanilang angkan. Samantalang doon sa loob ng kwarto ni Nanay kanida, may mga naririnig sina Pablo at Gabriel na mga mahihinang kalabog doon sa bintana ng kwartong iyon. Nakakaramdam din ng kakaibang lakas ng presensya itong si Pablo sa paligid. At nakakaramdam din ang mga ito ng sobrang pagkaalinsangan. Doon sa unang palapag ng bahay nila ni Nanay kanida, nandoon na ang maraming iba't ibang uri ng mga engkanto at mga lamang lupa. Nawasak na ng mga ito ang mga malalakas na mga panguntra ni Nanay kanida na nakakalat sa paligid ng bahay ng matandang babaylan at pati na rin doon sa loob mismo. Kaya ganun na lamang kadaling nakakapasok ang mga nilalang na ito. Naramdaman din nila ni Lucas at Luis ang mga presensya ng mga nilalang na ito. Kaya mabilis nang tumakbo ang dalawa papasok sa loob ng bahay at bumulaga sa kanilang paningin ang mga napakaraming nilalang ang nasa loob. Ilang segundong napatulala sina Lucas at Luis. Hindi makapaniwala ang dalawa na nasa loob lamang ng ilang mga minuto na gawa ng mga engkantong ito na makapasok agad sa loob ng bahay ni Nanay kanida. Biglang gumuhit ang galit at puot nitong si Luis, pabulong na wika nito. Mga yawa, minaliit na ng mga ito ang ating kakayahan, Lucas. Kailangan ko nang pabagsakin ang lahat ng mga ito. Iniinsulto na tayo ng mga demonyong nilang na ito. At pagkatapos, inihanda na nitong si Luis ang palakol na gawa sa mga buto ng hayop na asopra. Agad niyang itinapon ito papunta doon sa mga nilalang na parang mga puno ng kahoy habang parang mga sanga naman ang kanilang mga kamay at paa. Bukod pa sa mga nilalang na ito, mayroon pang mga maliliit na nilalang ang gumagapang doon sa kanilang dingding at kisame. Galit na itong si Luis dahil sa ginawang pagmamaliit ng mga nilalang na ito sa kanilang kakayahan at kay Nanay kanina mismo. Sa isip ni Luis,
kung malakas lamang itong si Nanay Kalida. Kahit na sa pagtapak pa lamang ng mga nilalang na ito sa kanilang bakuran, agad nang mangingisay ang mga ito at maramdaman ang sobrang sakit ng pagpaparusa. Ngunit wala, walang magagawa si Nanay Kalida sa mga pagkakataon na ito. Nagsakripisyo ang kanyang ina para lamang mailigtas ang anak ng kanyang matalik na kaibigan na si Manong Donato. Mabilis na din na sumunod itong si Lucas kay Luis. Napukaw din ang puot nitong si Lucas sa ginawa ng mga engkanto. Mabilis naman na nag-iiwasan ang mga engkanto sa ginawang pag-atake ni Luis, at ang nakadagdag pa sa kanilang galit, rinig nilang nagtatawanan lamang ang mga ito. Mayroong mga nagtatalunan agad papunta doon sa ikalawang palapag padaan doon sa hagdan. Ngunit ang dalawa sa mga ito, naabot agad ni Lucas ng mga pag-atake. Parang mga bulati ang mga ito na nangingisay pagbagsak doon sa sahig ng tamaan ito ni Lucas. May mga naabot na din itong si Luis na mga engkanto. At habang usal ito ng usal ng mga orasyon, tinatamaan na niya ito ng mga pagpalakol. Nagsisigaw pa itong si Luis na parang ibinuhos ang galit doon sa mga nilalang. Ang mga maliliit na mga nilalang naman na mabilis na gumagapang sa dingding at kisame, nagsibagsakan ang mga ito doon sa sahig nang gumawa ng mga orasyon na pangkitil itong si Lucas. Umindak itong si Lucas sa sahig ng 3 beses. Ngunit sadyang napakakulit ng mga nilalang na ito. Kahit na marami nang napapatay, sina Luis at Lucas, walang kapaguran at pagkatakot ang mga ito na patuloy na umaatake sa kanila. Kinubawan agad itong si Lucas ng mga maliliit na mga nilalang, at pagkatapos napakabilis na dinala doon sa labas. Ngunit doon sa labas, sa gilid ng bakuran, mayroong isang bata ang sumulpot doon, hawak ang isang latigo. Galit na wika nito, "Bitiwan ninyo ang aking ama, mga demonyo kayo." At pagkatapos, buong bangis na pinaghampas ni Gabriel ang mga maliliit na mga nilalang. Thank you.